umaandar ng walang RPM. Magandang araw ulit sa inyong lahat. Today, tuturo ko sa inyo kung paano magpalit ng crankshaft position sensor sa ating 2014 Kia Rio. Ito po siya, ito yung parts number niya. Sa pagpalit ng sensor and ang mga tools na kailangan sa pagpalit ng sensor ay ratchet, 10mm and flat screw, so para maano nyo siya, pang fry nyo. Kung wala naman kayong ratchet, pwede naman kayong gumamit lang ng common wrench, itong back wrench. Okay, and most important thing na kailangan nyo sa tuwing gagawa kayo ng modelong sasakyan ngayon ay basic scan tools. So, sa akin, meron ako nito. Nabili ko sa eBay last 2015. Yes. So, kung hindi nyo naman kayang makabili ng ganitong scan tools, which is mura lang naman to, hindi naman kamahalan, pwede kayong bumili ng scan tools na OBD, yung maliit lang, pinoconnect siya sa mobile. Siguro makakabili kayo ng mga about 900, 700 sa Lazada. Kaya mas mainam na meron kayong scan tools. This is very important if you have a modern car nowadays. So, sisimulan natin yung pagtanggal ng crankshaft position sensor. So, check muna natin yung code. Tayo sa Kia, general area. So, pupunta tayo sa Rio UB 2014 model, 1 automatic. Engine control system, read fault. See? Meron siyang problema talaga sa crankshaft sensor. Kahit ma-clear ko siya, pagka tumakbo ko ng 1 km, nandiyan pa rin siya. Babalik siya. Sa pagpalit ng sensor, tanggalin muna natin yung negative terminal ng ating battery. 10mm socket. So, kailangan natin i-lift yung card. Either that side or either this side or the other side, left or right. Kasi para tayo magkaroon ng more space sa ilalim, kasi dudukutin natin siya dito sa ilalim. Pagka hindi natin siya nilift, hindi tayo makakapasok sa ilalim. Okay? Oil filter and yung crankshaft position sensor is nandito. Ito siya. So yung connection ng crankshaft position sensor natin is nandito sa taas, sa ilalim ng hose ng radiator. Nandito siya. Ayan, kung makikita nyo, ayan yung may yellow yan. Ayan siya.
Ito. Okay, simulan natin pagbaklas. So, i-unbolt lang natin to, yung tornilyong to. Okay. Okay, then kailangan nyo no, ng flat screw para ma-pry nyo siya. Okay. Tapos atakan nyo na lang pag natanggal nyo na lahat ng clip. Okay. So natanggal na natin yung crankshaft sensor. So bago natin siya ikabit, tignan muna natin kung kaparehas siya, no? Match siya. So kabit natin. Ito yung bago natin, no? So ilulusot nyo lang siya dito ulit. Pabalik nyo lang. Ayan. Push nyo siya. Kasi may rubber tayo, no? May o-ring yan dito. Ayan yung o-ring niya. So, wag na wag nyo makakalimutan. Baka pagtanggal nyo, yung o-ring maiwan sa loob. Then, pag fix nyo ng bago, magdo-double yung o-ring niya. So, possibility siya mag-leak. Dahil double o-ring, no? So, push nyo lang siya. I-insert nyo lang siya dito sa engine, ganyan, magki-click siya, and then 10mm nga. Pwede nyo itong gamitin, no? Pag-higpit, ganyan lang siya. Sa pag-higpit, wag niyo nang gamitan siya ng force, no? So wag na sobrang pagkahigpit-higpit. I-ano niyo lang, tansyahin niyo lang. Kasi may o-ring na naman 'yan. So kung nakikita niya, ito yung socket niya. Babaw nyo lang ng ganyan hanggang tumunog. Tapos may bracket siya dito. Pasok nyo lang siya ng ganyan. Okay. Negative terminal ng battery. Ay, pagbabago. Bismillah. So far, ayos na siya. Close the light.
natapos na natin i-install yung bagong crankshaft position sensor ng ating 2014 Kia Rio. May natutunan kayo sa video to, kung sa susunod na magkaroon kayo ng problema sa inyong crankshaft position sensor, pwede na kayong magpalit by yourself. Sa mga hindi pa sa akin nakakilala, ako nga pala si Mark. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyo and more power, and God bless sa inyong lahat. We'll see you again with my another video.